Ito mga kawaray. Lakas putok dito. Ito na gamit ito. Tawag dito kay Tiger. Siguran mo dito. 3 pieces. May awot. Tingnan mo mga oray. Kanig lang kayo sa putok. Dito ka din, balokit mo yung tiger. Yan rin yan. Siyempre ka. Tapos, wow! Ganun mo para lumamig. Testing pa lang yung mga oray kasi wala. Ngayon, lakas na ito mga oray. Oray na ito, di na ito pwede. Oray na. Ay, napag- Kami sa taas. Ito na mga kawaray. Ito malakas na to mga kawaray. Joke lang yun mga kawaray. Turan, seryoso na ito. One try, one try. Ay na nga ni pag inulugay, ano pag inulugay pa kayo. Okay. Oo, sigara la, pati labo nga. Ano ito, tama na. Ito na kawaray, seryoso na to, lakas na to. Oh Okay, no! Wow! Narinig nyo? Lakas do. Lakas, sapa. Sawa. Kanina mo. Napayak ko na yan kawaray ah. Mga orayo pa eh. Ito mga kawaray, sobrang lakas na nito. Sobrang lakas na nito. Okay. Tingnan yung kawaray ah. Oh no! Wow! Nadinig Okay nyo mga yan? oray. Wow! Ang lakas no. Dito lang kami.